Xoxo mga sis and siaw, kamusta niyo mga kasing-kasing diha? Today is a Sunday. By the way, long time no vlog po tayo. Sobrang tagal na since my last vlog mga siaw. And naisipan kong mag-vlog ngayon kasi wala lang. Medyo marami kaming gagawin today ni Paco. And by the way, I am now 34 weeks pregnant. First ever vlog ko to na buntis. Say hi, Daddy. Hi. So, pupunta kami ngayon sa Banawa, sa bahay na inuupahan namin magkakapatid at ni Mama. Kung naalala nyo, doon kami ni Paco nakatira mga 3 months ago. Tapos nag-move out kami. So, ngayon, magla-lunch kami doon together. Wala lang, magtapok-tapok kami dito mga sis. No! Irit kasi nga. Dwight Ramos daw siya. So, ayan. Sige, samahan nyo lang kami ngayong araw, mga sis and siaw. With Dwight Ramos. With what? With Dwight Ramos. With Ramos. Ngis ngag-ilong. Asa daw? Wow, mas gwapo ka pa kay Dwight Ramos. Hello, Dwight. Want to play with me one-on-one in basketball? Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air, and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Hey guys! Kamusta? So ngayon, next day na. July 15, 3:57 PM. At obviously, kakatapos ko lang maligo guys. The entire day, as in, naglaro lang ako ng game sa iPad ko. Share ko sa inyo kung na yung nilalaro ko. I can literally play this the entire day. Ewan ko ba, pero na-enjoy ko siya. Yung pangalan niya is Goods Sorting Match. This one. As in, guys, nasa level 146 na ako at I think nasa 1 week ko pa lang to na-i-install tong game na to. Pero anyway, so yun na nga, dahil nasa 34 weeks na tayo, magki-35 weeks na tayo this week, lang talaga, hingal na ako mga sis. Lagi lang ako nakahiga kasi if I stand up for too long, sumasakit talaga yung balakang ko, as in sobrang sakit niya at yung puwet ko. So, I have to lie down every now and then. So ngayon, magpa 4 PM na. Bala kong tapusin yung mini vlog ko kasi i-upload ko tonight, 5 PM or around 6 PM i-upload ko siya. Tapos, mag-VVO na lang kasi ako tapos ko nang tahiin yung mga kinemerot ng mini vlog natin, mga sis. So dito tayo sa sala. Wait lang. Hinga, Diyos ka. Dito tayo magtatrabaho kasi pag dun sa loob, medyo nawawalan ako ng energy. So, dito tayo sa working station ko. Yung editor nga pala na ginagamit ko is VLLO sa mga nagtatanong kasi minsan, pag na-upload ako ng mini vlog, may mga nagtatanong kung ano yung phone editor na ginagamit ko for my mini vlogs.
I use VLLO. May one-time payment siya para ma-unlock mo yung lahat ng mga features niya. I think nasa 1,400 siya. 1,499. Hindi ko na maalala magkano yung binayaran ko. Pero promise guys, super sulit kasi sobrang advanced niya for a phone editor. At ang dami yung features talaga. As in, may mga stickers, may mga sounds na siya, may mga yung mga effects niya, yung mga filters niya, lahat-lahat na. Sobrang sulit. So, I have been using this, I think, since 2019, before pandemic pa. So, hanggang ngayon, ginagamit ko talaga siya. So, ayun lang. Mag-edit na tayo. Mag-voice over tayo mga sis. Unsay kiso mga sis and si Aw, kamusta inyo mga kasing-kasing diha? Karong adlaw, unsay kiso mga sis and si Aw, kamusta inyo mga... So, ganyan lang ako mag-VO, guys. Tinitingnan ko yung anong inedit ko, tinatahi ko yung mga vlogs. Tapos, ayun na, nagsasalita lang ako kung ano yung nangyayari or kung ano yung nangyari sa araw na yun. Ganun lang. And I am done. Ayan, nire-render ko na lang yung ating na-edit na video, guys. And I'll upload this afterwards. 5 PM na. Tamang-tama. Upload ko na siya around mga 5:30 or 6 PM. And then after this is magluluto lang ako ng dinner.